Good morning guys! Ako ay magluluto ulit ng ginataang tulingan. Ito yung ginagamit ko guys. Oh. Instead na suka, ito yung ginagamit ko ang sinigang mix. Dahil mas masarap ang lasa nito kaysa suka. Ayan. Tsaka gusto ng mga anak ko. Kaya ito yung aking ginagamit. Sa pagluluto naman itong ginataan, sabay-sabay lamang at pagkuluan. Ilalagay ko na yung gata. Sabay-sabay na natin para mabilis. Hop. Creamy.